Scoring na mo. Walingam pang galunggo ba? Ang laro natin ngayon, ito yung nag-facilitate si Bravier. Yan. Kasama si Vice Gob Ferrer. Second to na laro dito sa amin, Negros Occidental. Ready na? Ready na. Okay. Ready na. Ayan guys, this time, papunlakan tayo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer dito sa Negros Occidental. Ayan, magsizeroin siya sa kanyang FX World Cup unit. I think this is .22 caliber. Smooth twist sa mga FX user dyan. So yung target is 25 yards bench rest, 10 shots. Ladies and gentlemen, ready? 5. Sa tama minay pinita ka zero bus. Ay kanong nang medyo gamay ng bus. Pero higaw yaw no. Tapos check combo. Higaw yan din, hindi may chip yan. Sabing hangin. Yan. Ganda oh, 10-10. Ayan o, 10. Vice, ikaw na talaga yung ano dito. Legendary. Lumaka si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Salamat Vice sa pag-sponsor ng event na to dito sa Negros Occidental. Importante happy ang Tagalog. Yes po. Yan. Sa buong Pilipinas at sa ibang bansa, ito po yung sponsor ni Vice Gov. First time dito sa Negros nagkaroon ng ganito. Usually dito sa La Carlota City. Thank you so much, Gov. Ayun. Thank you.
Aloha guys, this is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines. I invite you to subscribe on our channel para makatanggap po kayo ng notification sa mga bagong videos natin gawa. Alright? Maraming salamat po. Legendary niya ako. Gay. Kay JJ, tadi ka rin, no? Oo, o gani, maingag ko. May kasi, o nag-skip na po ito. Oo. Tapos mula matapos. Kaya pala ako naman ito. Hindi ko tayo. Hindi ko pala ko ito mangiin. Hirap to nila. Isak ka. Tama na yan. Ito yung isak mo. Tayo dito sa mga morning. Nga, gating mo nga yung lugar namang kano? Alagran ha? Alagran na. Palanasan alagran na. May nga tipon-tipon, di ba? Nalipay ko ilang tama. Ayun. Ano ka tingnan mo